Isang grupo po ng kababaihan kinundi na po ang umano'y pananamantala sa isang senior citizen sa isang campaign rally sa Urdaneta City. Para sa detalye ng Bantay Balotang report na yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Maring kinundi na ng isang grupo ng kababaihan ang umano'y pananamantala sa isang senior citizen sa campaign rally sa lungsod ng Urdaneta. Sa naturang kaganapan, pinilit umano ang matandang ginang na umakyat sa entablado para sa isang auction ng halik kapalit ng 5,000 piso. Pinasimula naman ang bidding sa halagang 1,000 at umabot sa 5,000 kung saan tila ginawang premyo ang matandang babae. Ayon kay Gabriela Secretary General Clarice Palse, ito ay malinaw na pananamantala at pambabastos at hindi umano may tuturing na tulong o kawang gawa. Dagdag pa niya, paglabag sa dangal ng kababaihan ng naturang insidente. Umapila naman ang grupo sa COMELEC na imbestigahan ang insidente at panagutin ng mga opisyal. Hinikayat din nila ang publiko na iboto ang mga kandidatong tunay na nagbibigay halaga sa karapatan at dignidad ng kababaihan. Para sa Bantay Balota 2025, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.